Yes? Ay, mga ano pala itong... Ano mas maang... Ano yung talagang inaano? Video lang ako. Hi! Ano ba? Cheese. It's baking Cake time! milk? Meron dyan! Ano wala dito? Yeah. Kaya pa, girl. Hi! Yes? Don't touch me. Don't touch me. Don't touch me. Crazy! Galingan mo naman, Besh. Ano ba yan? Stir it up. Baka naman sa baka ng tao, hindi kami nag-hard work, ikaw lang. Yun na nga. Ito lang yung post ko. Baka taga-kain lang kami. Oo naman. Housewife. Housewife. Sino ang asawa? Sorry. Soko. Sige na, yun ang mahang. Sige, go. Kayo. Alam mo ba yung cheese? Wow, shit. Yung, umuwi ka ng cheese. Ayun nyo. What's it is? Ikaw lahat. Tutorial. Sesame oil. Gusto ko ng sesame oil. Gochujang. Tapos kung ano. Oh! I-add. Fish cake. Pumunta kayo dito sa bahay. Umiinom kami dito. Wow. Kanin. Uy, asan yung cheese? Ito ba? Wala na. Ayan. Cheese. Cheeses. Cheeses. Ito si Pope. Saka si Monique. Cheese. Oy, coach. Hi, coach. Anytime. Oh. Tapos, dito ulit sa sesame oil. Tapos, gochujang. Rope. Dito bawal na ako lumabas. Mhm. Pinaganda na ako ng tatay ko ba? Sige na. Cheese. Finger. Kamukha ko si Cart Soju. Cart Soju. Soldo lang. Close to you anymore. It's so